Eh bakit daw ipinagdiriwang ang Pasko? Basahin natin yung Catholic Encyclopedia. Talaga bang merong Pasko? O ano ang sabi ng mga Katoliko tungkol sa Pasko na kanilang ipinagdiriwang? Ito po ay mismong uh, libro na ng Iglesia Katolika nagsasabi, yung Catholic Encyclopedia. Sila ang gumawa nito. Hindi po kami, ano ang sabi diyan kapatid na Luz? Ito ang sabi po dito sa Catholic Encyclopedia sa volume 2, page 607. Ang title ay Christmas. The feast of the Savior's birth is called Christmas, the Mass of Christ. It is celebrated on December 25 and is one of the main feasts of the liturgical year. The actual date of the Lord's birth is unknown and its commemoration was generally included in the Feast of the Manifestations or Epiphany, January 6, during the first three centuries of the Christian era. History In about the year 330, however, the Church in Rome definitely assigned December 25 for the celebration in order to honor Christ, the light of the world, and the true Son of Justice. Tinan nyo yan, mga kapatid. Imbento na naman yan, yung Christmas na yan. Ang sabi nila sa kanilang aklat, the actual date of the Lord's birth is unknown. Walang nakakaalam daw, sabi nila, ng eksaktong araw ng pagkapanganak ni Kristo. Kaya nung Nung mga unang kasaysayan ng Katoliko, ipinagdiriwang nila yan sa Epipani na kung ipagdiwang e Enero asais. Pero noong anyo 330, however, the Church in Rome definitely assigned December 25 for the celebration. Ang Iglesia sa Roma ay itinakda nila ang wika yung December 25 para ipagdiwang yung yung Pasko o yung Misa ni Kristo. Christmas, Mass of Christ. Puro imbento talaga, wala sa Biblia eh. Walang batayan. Hindi naman pwedeng si Kristo ay panganak ng December 25, mga kababayan. Kasi, nung ipanganak si Kristo, meron pong mga pastor ng tupa doon sa, sa, ano, sa Bethlehem na nagpapakain ng tupa nila sa gabi. Kaya nga yun ang nandoon sa awitin na kinakanta-kanta ng katoliko yun eh. Sabi ron, The first Noel the angel did say Was to certain poor shepherds in fields as they lay In fields where they lay in keeping their sheep. Yon, tama yon eh. Meron talagang mga tupa doon sa bukid, pinapastor nung mga pastor, pinagpupuyatan sa gabi, nung gabi na yon ipinanganak si Kristo. Basahin natin sa 2.7 ng Lukas. At kanyang ipinanganak ang panganay niyang anak na lalaki at ito'y binalot niya ng mga lampin at inihiga sa isang pasabsaban sapagkat wala ng lugar para sa kanila sa tuluyan. At may mga pastor ng tupa sa lupainding yaon na nangasa parang na pinagpupuyatan sa gabi ang kanilang kawan. At tumayo sa tabi nila ang isang anghel ng Panginoon. At ang kaluwalhatian ng Panginoon ay nagliwanag sa palibot nila at sila sila'y totoong nangatakot at sinabi sa kanila ng anghel, Huwag kayong mga takot sapagkat narito, dinadalhan ko kayo ng mabubuting balita ng malaking kagalakan na siyang buong bayan. Sapagkat ipinanganak sa inyo ngayon sa bayan ni David ang isang tagapagligtas na siya ang Kristo, ang Panginoon. Nakita nyo nung ipanganak si Kristo, ibinalita ng anghel na naipanganak na siya nung gabi na yon, ang pinagbalitaan yung mga pastor na nasa parang na nagpupuyat na yung kanilang mga tupa ay eh, pinakakain sa parang. O eh, paano magiging Disyembre yan? Samantalang pagka-Disyembre, eh, tinanin nyo ang itsura ng Bethlehem kung saan pinanganak si Kristo. Pagka-Disyembre, Nobyembre pa lang, na ng yelo doon eh, sa Bethlehem. Pagka po, Disyembre, ay makapal na ang yelo doon. Mga kapatid, makapal na yelo. E po di ba naman na ah, si Kristo ipanganak ng Disyembre na makapal ang yelo, yung mga tupa nandun sa bukid. Ano kakainin nun? Puro, puro yelo. At saka yung mga pastor. Paano sinong pastor ang magtiyatiaga sa gabi na ilalabas niya yung kanyang kawan ng tupa? E eh, puro yelo yung pupuntahan nila hindi naman kumakain ng yelo yung mga at saka napakahirap naman sa yata nung nasa gitna ka ng katakot-takot na yelo gabi hindi mangyayari yan sa disyembre wala pong possibility na si Kristo pinanganak nang disyembre mga kababayan yung pagdiriwang ng birthday daw ni Kristo disyembre mali po yan Manapasang, ayon po sa mga nagsuri sa kasaysayan at saka sa kasabiblia sa mga iskolar, si Kristo'y ipinanganak na maaaring Setyembre katapusan ng Setyembre o unang linggo ng Oktubre. Yan po, wala pang yelo noon. Ayon. Yan po ang sabi ng mga nag-aral. Pero para sa akin, ay kahit hindi ko alam, kailan ipinanganak ang Panginoong Hesus kung anong araw. Ang mahalaga si Kristo, yung ipinanganak, hindi yung kapanganakan. Kung ba, hindi mo naman alam, ang mahalaga sa iyo, yung ipinanganak si Kristo mismo. Kasi wala nga tayong mababasa sa Biblia kung anong araw at oras eh. Ganun po yun. Kaya Ay yung pagdiriwang ng Pasko, wala po sa Bible yan.